Hi guys! Pangalawang araw na nga natin dito sa Kamunayan pero maulan pa rin sa labas. Kaya tara, samahan nyo kaming magluto ng baduya na kakanin. Agad-agad nga naming hinugasan ng bigas na malagkit, saka namin ito binayo hanggang sa maging pino. Gamit lang dito ang mortar and pestle. Pagkatapos ay saka namin ito sinala para maging pinong-pino. Saka namin ito tinimplahan ng asukal at hinalo ng mabuti. Nilagyan din namin ito ng konting tubig. Dapat gradually lang ang paglagay. Saka namin ito ni-knead or i-massage lang ng mabuti yung mga ingredients hanggang sa makapag-produce ng dough. Pagkatapos ay mag-shape lang ng naaayon sa gustong laki at hugis. Pagkatapos ay agad-agad na rin akong nagpainit ng mantika at nagprito. Make sure lang na may init na ang mantika bago ito ihulog. At iwasan din itong magdikit-dikit. Pagkaluto ngay agad-agad ko na rin itong tinikman at super bagay siya sa kape. Pagkatapos ay saka kami nag-try ulit ng isa pang recipe. This time naman, shinape lang namin yung malagkit without adding sugar into it. Saka kami nag-caramelize ng asukal or ito yung tinatawag nilang tinudok sa Ilocano. At syempre, trinay ko ulit at super bagay din siya sa kape. Hanggang sa muli, huwag kalimutang mag-like at mag-share. Ciao!